Alright guys, good evening to everyone. So this is Will again, MGT Years of Hobby Shop. So would like to say thank you to everyone sa lahat na nag-support sa amin from Facebook page and then sa YouTube channel namin. And then please don't forget to subscribe our YouTube channel. Please hit the button for notification bell for more updates sa videos na gagawin namin soon in the future to. So yun lang, maraming salamat. Highly appreciated sa everyone, no? So yun lang, no? Then alright, today present natin yung ating unit. So meron tayo iba-ibang unit today. So ito muna. Gawin natin ng review tong unit na to. So WE, lagi nating baka naman, no? WE. So alright, so WeTech brand, galing siya sa Taiwan. So Taiwan made. So yun. So open natin, no? So once we open the box po, expected instruction manual po siya. Kasama po lang yun. Alright, so always guided po yung magiging owner po nito. Alright, so ano ba ang meron dyan? So inform ko lang po ang lahat ng mga nag-i-inquire sa amin. Sorry hindi namin pwedeng i-announce dito yung price due to high restriction sa ano nyo na po. So for the age of 18 years old pababa, sorry to say, hindi po tayo pwede magkaroon ng transaction. Even meron tayong guided ng inyong parents or ano, pero kay daddy nyo na lang siguro mas maganda, or sa mga eldest nyo kapatid. So yun lang, no? So moving on po. So pass break tayo. So WeTech brand. So ito meron tayong Glock 17 GeForce Edition. Kung mapapansin nyo sa GeForce na to, maraming binago. Alright, so yun na, paki-closer na lang. Close up. Yung slide frame niya, kung mapapansin nyo po, yan, custom engrave na po yung kanyang markings from Glock 17 WeTech brand. Yan, technology, right? It's made of Taiwan. Alright, so yung kanyang magwell, kita nyo naman from the other side. Ang ganda. Alright, no? Check natin ulit. So yung kanyang hand grip naman is napakaganda rin po. So ang ganda ng grip niya, oh. Unlike nung sa mga regular lang natin na Glock, mas smooth yun. Ito, mas rough siya. Mas maganda siyang grip pag nag-firing siya. Alright? So check natin yung kanyang check natin yung features niya, no? So yun nga, mas maganda. Meron siyang rear sa yung front sight niya, no? May fiber optic sight na po siya. Okay, so check natin yung likod, no? Alright, no? Ang ganda. So check natin yung unit, no? So ito pala, kapag ito po yung na-avail nyo, expected, makaka-receive kayo ng ganito po. For some reason na mas maganda rin gamitin, depende kasi ako rito. Kasi pwede mo siyang lagyan ng extension dito na backstrap. Ayan. Hindi ko na siya ilalagay muna, no? So expected, meron siyang pin. Ayan yung pin niya. So kapag in times na gagamitin mo na siya, mas okay ka rito. Komportable kasi may rest to Ayan, no? Pwede mo siyang patungan dito. Parang may pagka 1911 style na po siya. Ayan. So yun, no? Pagkatanggalin nyo lang naman, push nyo lang to. Yan. Pag lumabas na, then ito na kaya yung kanyang pamalit, which is fit po dito po sa ating backstrap na extra. Yan. Okay. So yun na, no? So check natin, no? Check natin itong unit. Saan na ba yung ating baby loader? Check natin. Excited akong makita ito kung gaano kalakas. Alright. So ito yung kanyang magazine. Check nyo muna. Tsura niya. Yung base pad niya, kung mapansin nyo, yan, kakaiba siya compare sa iba. Mas flatten siya. Mas flat. Yan. So yun lang, no? Tara, check natin ito. So kapag naglalagay ng bala, kahit ito po, ulitin ko na to. So 3 parts. Top lift, exit valve, gas refill valve. Okay, so simulan natin dito. Push down nyo lang yung lever. Yan.
Kailangan, medyo mahirap. Bagong-bago pa kasi. Maganit pa. Wala pa akong koko. So yun, push down nyo lang, may, nakapansin nyo may kanal. Mas lumaki siya. Doon siya direct. Kung may BB loader ka, mas maganda rito, mas mabilis. Yan, inject lang, continuous lang. So load natin siya na kahit pa paano. Stress test natin. Check natin ito. GeForce Glock 17. So yan. Ayusin pa natin. So ganda. Kulang pa na siya. Yun. Yan sir, no? So check nyo yung arrangement ng aking BBs. Okay, mas maganda siyang tignan. At the same time, kung ito ay pa isa-isa, pagantik. Ito yung sabi ko isa-isa. Yan, wait lang. Yung improper alignment ng mga BBs. Yung maraming siwang, kumbaga. Ayaw ayaw mangyari ayaw wait lang ho yan, parang paitaw na rin at least paano ganyan. The more na maraming ganyan siwang, mas mahirapan po yung unit nyo, yung piston nya, yung hammer nya, yung loading nozzle na pumalo rito yung hammer. Kaya mas maganda, I suggest ko po lahat puro pa ganito. Yan, mas maganda po ganyan. Okay. So yun lang, no. So naglalagay naman tayo ng green gas. Ganito lang po yan. Wait lang po talagyan natin. Lagyan natin. So I'm using green gas puff dyno number 12. Okay. So may nagtatanong pala, no. Share ko na rin. Quick recap. Ano yung difference na itong dalawa? Okay. So basically ito po, yung green gas na ganito po, may number. Yan, may kumapasin nyo. 12. It means po yung kanyang supply ng hangin, yung gas niya, yung pressure niya, mas recommended to use sa pistol lang. Any other used pistol or any other brands, basta pong pistol lang siya. So ito, sabihin, yung puff dyno na to, yung 14, mas malaki yung content, mas malaki yung pressure niya, mas maganda siyang gamitin sa mga glass blowback na rifle. GBBR. Yan. Okay? So, yun na. So, lalagyan na natin siya ng green gas. So, ilan seconds? Mga at least 5 seconds. Okay na yan. 5 to 10 seconds. Wait lang. So, yun. Always inverted lang to. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Yan. Okay na yun. So malalaman nyo siya, mga kuya, mga mother, kung gano'n na siya kadami. Hindi naman gano'n kadami. I mean, kung successful ba yung transfer ng liquid ng gas dito sa magazine. So by pressing this one, kung may medyo paano ba sabihin, kung medyo ano na siya, medyo matigas na siya ng konti, di mo siya intended pindutin. Kasi pag pinindot nyo po ito is lalabas yung stock nyan, yung nasa loob nyan. So useless lang yung ginawa mong pag-refill, tapos lalabas mo rin din. So yun lang, no. Kapayan mo lang, malalaman mo na kung puno yan. Okay. So ganito lang. Start na natin ng paputukin. Try natin. So always make sure na may clicking sounds po, no. Yun. Kasi kung wala, kung ganyan lang, for sure mahuhulog yan sa lakas ng recoil. Mahulog. Okay, so ingatan nyo ito lagi, mga kasi. So yun lang. So try natin to. Glock 17 GeForce Silver Slide. So yan o, trigger out lang lagi. Then panagas yun, ganun. Yun yung target. Pasensyahan nyo yung target natin. So yun lang, no. Try natin. Pwede kayo mag double tap, mga kuya. Make sure lang pa nag double tap kayo, wag naman masyadong happy trigger lucky lang. Happy trigger na yung tuloy-tuloy. Hindi siya full auto, no? Semi automatic lang siya. Ganyan lang. So yun, expected. Once wala na po siyang bala, mag-open po yung slide niya. So all you have to do po is, gagawin nyo po is mag-release. Tanda lang mag-release.
then press yung slide stopper, mag-forward yun, magre-drop, and then mapapansin nyo yung trigger naka-red, nakangat. So it means hindi pa siya naka-rest. So pindutin nyo lang to, means okay na po siya, rest na po yung unit nyo. Then para just to make sure lang na safe, check nyo lang to, yan yung chamber, kung may laman pa sa loob, sabihin hindi pa siya safe. So check nyo lang, wala, ito total wala na siya, okay na siya. So I think okay na to. So for more info or more inquiries regarding sa unit na to, kung nagustuhan nyo yung review, comment lang kayo kung meron ba akong nakalimutan. Yun. Tapos message nyo lang kami sa page right away. Mag-response naman kami hanggat sa kaya namin sa agent namin. So yun lang, no. So once again po, highly appreciated sa lahat na nag-like and then nag-comment, nag-share sa page, sa YouTube. Then please continue lang po. Then pag dumami tayo, ang ilang subscriber ba? Maabot tayo ng 1,000, 2,000 pataas. Try natin mamigay ng unit. Okay? Bilang pasasalamat. Alright? So once again, this is Will of MG Tears of Hobby Shop. Thank you very much.